Magandang araw po. Sa buong mundo ay marami ng relihiyon o mga sekta at mga paniniwalang naglipana. At paano nga ba natin matutukoy saan dito yung tama? Ano dito yung dapat nating yakapin? Sapagkat natural bilang tao, nangangailangan tayo ng ugnayan natin sa ating Panginoon. Nangangailangan tayo ng prinsipyo ng paniniwala na yun ang gagawin natin gabay. Subalit sa naglipa ng mga relihiyon na ito, ano nga ba dito ang tama? Bilang pagdaragdag po ng kaalaman, sa buong mundo, mayroong tatlong paniniwala na tinutukoy na magkakaugnay at may mga pagkakahalintulad sila. Ito ang mga relihiyon na tinatawag na Abrahamic Religion. Ito ang mga relihiyon na iniuugnay ang kanilang pinag-ugatan kay Abraham na propeta din ng ating tagapaglikha. Ngayon, bilang masusing pagtalakay, gusto kong ipakita, iparating po sa mga kababayan naming hindi Muslim, ang pagkakaiba ng tatlong relihiyon na ito. At maraming pagkakaiba, pero ang pangunahing dito ay lahat naman ito ay naniniwala na mayroong tagapaglikha. Lahat ito ay mga naniniwala na mayroong mga propeta. Subalit, sa mga huling panahon ay mayroon silang naging pagkakaiba-iba. Ano ito? Unahin natin. Ang Judaism, ang mga Hudyo, ay naniniwala sila hanggang kay Propeta Moises lamang. At inaasahan din nila, inaantay din nila na mayroong parating na Mesiya o Kristo. Subalit, nang dumating si Jesus, ay hindi siya kinilala ng mga Hudyo na siya ang Kristo o siya ang Mesiya. Bagkus, itinakwil siya ng mga Hudyo. At nais siyang paslangin, siya ay itinaboy at tinawag siyang anak daw sa pangangalo niya dahil hindi nila kinikilala si Maria bilang naging dalisay na babae. Ganun ang naging panatang ng mga Hudyo kay Jesus. At kaya nga, alam natin sa kasaysayan na ang mga Hudyo ay nagtangka na si Jesus ay ipako at siya ay patayin, siya ay paslayin. At ganun din, apihin ang mga sumusunod kay Jesucristo. Ganun din, ang mga Hudyo ay hindi rin sila naniniwala kay Propeta Muhammad. Maaaring may ilang pahayag yung mga Hudyo na naniniwala sila kay Propeta Muhammad, pero kung tutusin, ang totoong paniniwala ay pagtanggap at pagsunod sa kanya. Subalit hindi nila yun ginawa. So bilang pagbubuod, ang mga Hudyo ay naniniwala kay Propeta Moises. Hindi sila naniniwala na si Jesus ang Kristo, ang Mesiya. At si Propeta Muhammad ay hindi rin nila pinaniniwalaan. Ikalawa naman ang Kristyanismo. At sasabihin ko na po, ang umbrella ng Kristyanismo ay napakarami. O maraming religion na nasa ilalim nito. Mga sekta, paniniwala, mayroong Baptist, may born again, may iglesia, may maraming religion na nasa ilalim ng Kristyanismo. Pero ang bottom line natin, ang Kristyanismo ay naniniwala din kay Moises, kay Propeta Moises. Sapagkat sa Biblia ay mayroong lumang tipan na pinagbabatayan ng mga Kristiyano sa mga kasaysayan ng mga salaysay ng mga naunang propeta. So naniniwala sila kay Propeta Moises. At ang paniniwala naman ng Kristyanismo kay Jesus ay maaaring bilang Diyos na nagkatawang tao o bilang anak ng Diyos o di kaya bilang ikatlong persona ng Diyos. At magkakaiba yung nabanggit natin sapagkat dahil niya sa pagkakaiba-iba ng sekta sa loob ng Kristyanismo ay may iba-ibang pananaw, iba-ibang paliwanag ang mga pinuno ng mga simbahan sa kung ano talaga ang katauhan ni Jesus. So, naniniwala ang Kristyanismo kay Propeta Moises, naniniwala sila kay Jesus bilang sasambahin, tagapagligtas, anak ng Diyos, Diyos na nagkatawang tao, di kaya ikatlong persona ng Diyos. At ang Kristyanismo ay hindi naniniwala kay Propeta Muhammad. Ang ikatlo naman ay ang Islam. Sa Islam ay pinaniniwalaan si Propeta Moises bilang propeta na sa kanya ipinahayag ng Diyos ng tagapaglikha ang kapahayagan na tinatawag nating Torah o Taurah. Si Jesucristo ay pinaniniwalaan din naming mga Muslim. At naniniwala kami na sa kanya ipinahayag ni Allah ng Diyos ng tagapaglikha natin ang kapahayagan ng kasulatan na tinatawag nating Injil o Gospel o Ebanghelyo. At si Propeta Muhammad ay pinaniniwalaan ng mga Muslim bilang pinakahuling propetang ipinadala ng Diyos. At sino mang mag-angkin ng pagkapropeta pagkatapos ng mga propetang ito ay huwad ng mga propeta. At malinaw bilang mga Muslim na hindi namin sinasamba ang mga propeta. Hindi kami nananalangin sa ngalan nila, hindi kami sumasamba sa kanila. Bagkus, ang tama sa Islam, kinikilala si Propeta Muhammad bilang huling propeta, si Jesus bilang tao,
propeta din at si propeta Moises bilang mga tao. Lahat sila ay mga tao, dakila kumpara sa mga ordinaryong tao tulad natin. Subalit sila ay mga hinirang na propeta, hinirang na mga dakilang tao upang magpahayag ng mensahe ng ating tagapaglikha. At bilang paglilinaw, ito ay dapat na maunawaan natin sapagkat sa Islam po ay hindi natin sinasamba ang mga propeta, hindi sinasamba ang mga tao. At malinaw nga na ang mga propetang nabanggit natin ay pinaniniwalaan lahat sila sa Islam at hindi sila itinatanggi. Bagkos bilang paglilinaw, para maging Muslim ang isang tao ay kinakailangan niyang tanggapin ang lahat ng mga propetang pinadala ng Diyos. Hindi pwedeng maging Muslim ang isang tao na meron siyang tinatanggi sa sino man sa mga nabanggit natin. At bilang panghuli, gusto kong magbigay ng karagdagang kaalaman. Bakit hindi kinikilala ng mga Muslim si Jesus bilang propeta o bilang Diyos kung siya naman ay pinanganak na walang Ama at siya ay milagrosong iniluwal ni Birheng Maria? Opo, naniniwala rin kami sa milagrong iyan. Naniniwala rin kami diyan. Sa Quran ay may mga salaysay hinggil sa pagkapanganak, hinggil sa milagro at himala na ipinanganak si Jesus ng walang ama. Subalit bilang paglilinaw sa Islam, ang sinabi ng tagapaglikha ayon sa kapahayagan na Quran kay Propeta Muhammad na ang pagkakalikha niya kay Jesus Kristo ay tulad ng paglikha niya kay Adan. Na kung nais niyang lumikha, ay sinasabi lang lamang ng ating tagapaglikha na mangyari at nangyayari niya ang gusto niyang mangyari. Na nangangahulugan kung si Jesus Kristo ay, kung si Adan ay kaya niyang likhain na walang magulang, mas kaya niyang likhain si Jesus Kristo na mayroong pinanggalingang ina. At katotohanan, ang Diyos natin ay napakamakapangyarihan na kaya niyang gawin ang hindi natin kayang maunawaan. At marapat para sa atin na kilalanin ang mga propetang ito bilang halimbawa natin at bilang mga gabay natin at hindi sila sasambahin. Yan po. At sana ay naipaunawa natin na Islam ang kumikilala sa lahat ng propeta at wala kaming tinatanggi dito, wala tayong tinatanggi dito. At naway, tahakin po natin lahat ang landas ng lahat ng mga propeta at kilalanin natin sila kung paano sila dapat na kilalanin. At yun ay bilang halimbawa, bilang propeta, bilang tao, at hindi bilang Diyos na sa kanila tayo sasamba. Maraming salamat po at hinikayat namin kayo na mag-aral ng Islam.